Good morning guys, welcome back to my channel. And today our project Ashok Leyland bus. And what are we going to do with this bus is we need to replace the AC filter dryer without releasing the gas and without using recovery machine. So guys, let's start. So guys, ayan, ito yung reservoir tank nya. So dito tayo magkukulong ng mga refrigerant. Dito natin i-store ang refrigerant sa cylinder na to. So ito guys, kung makikita nyo, ito yung filter dryer. Ayan, kita nyo yung arrow na yan. Ito. Yung arrow na yun papunta doon. So kailangan natin isara yung itong area na to, itong pipe na to punta dito. Ito siya. Kailangan natin isara natin itong cylinder valve na to. Ito yung papunta sa filter dryer. Ayan kung makikita nyo. Tapos pag sinara natin to, magsasara din tayo ng valve sa compressor. So ito guys, itong compressor na to, meron sa, ito yung compressor nya. Ayan. Okay. So itong compressor na to ay merong pressure switch ng high and low.
nakikita niya yan. So this one will protect the compressor to run continuously without refrigerant. So this one will stop if the gas is too much, or if it's coming high pressure, or it will be low on gas, it will stop automatically. So this one's safe for safety. Ay, okay guys, kinabitan ko siya ng gauge. Ayan. So wala akong sinaraalin dito sa dalawang valve. Papaandarin ko muna siya, and then I will see here if the gas is going to zero. This one going to zero, then I need to close the valve, or before going to zero I need to close this valve, the low pressure valve. This one is the suction, so I need to close this one, and then stop the engine as soon as possible for a safer side. Kita nyo guys na nag-off siya kasi meron siyang pressure switch. So meron siyang pressure switch. Safe yung ano natin. Ayun guys, bali nasarado ko na yung valve. I-open natin to, dito tayo magpapasingaw ngayon ng gas sa line na to. Diba? Konting-konti lang yung natira. Papalitan na natin.
Tapos guys, tatandaan nyo pag nagtatanggal kayo nito, may araw to, wag nyo kalilimutan. Okay guys, ang gagawin natin ngayon, mag-open tayo ng lahat ng mga closed na valves at iti-testing natin. Or pagkatapos nyan, magti-testing tayo kung kailangan ba mag-add ng gas. Siyempre, kailangan natin i-check yan para wala nang balikan. Okay guys.
Tapos akyat tayo sa taas. Tingnan natin kung may mga blower na hindi gumagana. Ayan, meron. Sa bawah. So guys, ito yung sinasabi ko na kailangan natin mag-add ng gas. Ito. Nakikita nyo dito na ayan, bumubula siya. So kailangan natin mag-add ng counting gas. Okay, kailangan natin muna patayin kasi meron naka-open yung evaporator. So kung naka-open siya, hindi mag-ice yung evaporator dahil open yung cowl niya, wala siyang cover. So ayan, bukas na bukas. So kung ano, may posibilidad na mag-ice yan sa mga core na yan, mag-ice yan. Boss! Yes, my boss. Almost done, but I check evaporator blower, 5 pieces na 14 and 1 condenser fan. But if you want, you can release it for a while. Motor only you need? Motor only. We have motor. Really? What about the condenser fan? Condenser fan we can demand. I need 1 piece. Blower motor you need? Yeah, blower motor. Like this, huh? This is single. Yeah. Motor I brought before to long minutes. A few minutes later.
Okay guys, natapos ko na yung installation ng blower. Yung lamig niya is okay na rin. Yan, napakalamig. Kahit di ako tumapat sa fan, malamig talaga siya. Na-install natin lahat ng mga tinanggal natin. So ngayon nag-normalize na yung cooling niya. So guys, stay watching po sa aking channel at natuto kayo sa mga ina-upload ko. Sana may natutunan kayo. And ayan, ito na siya.